Beshies! This is Grace and welcome back to my channel. So, ang video po natin today is magre-review po tayo ng makeup lip tint from Peri Pera. Ito siya. Tcharam! Ayan. So, kung makikita nyo, ang i-review po natin today is Ink Gelato from Peri Pera. So, excited na ako i-try itong shade na to kasi meron akong 5 complete shades. Ito siya. Ito. So, umpisahan na natin. I-swatch na natin siya sa lips ko and sa kamay ko. So, let's start. Let's go! Ito na nga, shade number 1. Shade number 1. Try na natin siya. It's lively red. Hindi ko alam kung nakita. So, try ko na. Ito siya. Lively red. Medyo parang may pagka oil base. Okay, next is number 2, Wonder Pink. Ito siya. I don't know if you can see this. So again, this is the shade of Wonder Pink. Shade number 2. So this is Wonder Pink. Very light lang siya. Okay, so next shade natin is number 3. Ito. Ang name ng shade na to is Favorite Grapefruit. Swatch na natin. So, parang orange shade. Ito. Okay, try na natin. Yan. So, this is Favorite Grapefruit. Okay, next shade is number 4. Ang name ng shade na to is Fresh Coral. Ko alam ko nakikita nyo talaga. So, swatch na natin siya. Among all of the shades, ito ang pinaka-lightest. Swatch na natin. So, dito na tayo sa pinaka-last shade natin. Pero, ito na ang pinaka-darkest shade. Ito siya. Fun Place Deep Red. I like this. Ang ganda. I like this. Yan. So, Fun Place Deep Red. Like this. So, ayun na nga mga beshies. Natapos na natin lahat ng shades. Balikan natin sila. Ito sila. So, kung akong tatanungin, ang pinakagusto kong shade is ito. Fun Place Deep Red. Suot ko na siya sa lips ko. Kasi fan ako ng darker shades. And, ayan. Ang honest review ko dito sa Periperainkgelato is napansin ko oil base siya and very smooth ang application, very moisturizing, and hindi siya kumakalat. Feeling ko parang walang nakalagay sa lips ko. Actually, napansin ko lahat ng shades babagay siya sa different skin tone. Pwede nyo siyang ilagay ng full lip or gradient lang.
It's up to you. Kasi kung ayaw nyo naman matingkad, pwede nyo i-gradient lang siya. So, overall, I like this product. Ayan. Parang napaka-buttery niya. Parang wala lang siya sa lips. Parang walang nakalagay sa lips. So, ayun na nga. Dito na nagtatapos ang vlog natin. So, thank you for watching my vlog. See you next time, guys. Bye-bye!